Panireklamo mo? Ha? Panireklamo mo? Oo. Saan nandun? Saan? Papunta po kami sa Doon sa right. White Beach daw to. Kaso naglalakad pa kami ng almost 15 minutes. Ay, doon. Doon lang. Pababa. Ang dusan nito mamaya paakyat. Dadan tayo dito. Dadan? Wow. Where is this? Oh my God. Sana may pagkain sa baba. Yeah boy. You like it? Yes. I like it here. Nagado ang tuhod ko. Di pwede mga burang digi. Dali tayo. Mamila, di pwede dito. Hindi si mami lang dito. Huwag mo dito. Dahan-dahan na. Yes, mami. Ayan, lock. Nice. Grabe. Bago kami makaligo ng dagat na maganda, ito muna yung lalakarin namin. Somewhere in Patitinan. Madulas? So, update tayo mga kapatid. Yeah boy, look. Baray sana di ako nag-review sinila. Nag-review ko pa. Asawa ko dyan sa likod oh. Daddy, so si Nicole, Daddy. Wow, ang ganda. Mami, dito ka. Hey, hello. Say hi. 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 Yes. Oh, flower. There. Yun na, ito na yung pinapagod namin. So dyan sa baba, yan oh. White Beach yan. So dagan pala ang pababa. Yes. Yan. Nakita niyo yan. Wow. So ito asawa ko, tsaka anak ko, excited na sila. Wow. So itong isa, panirap. Which one? Yes. Ang ganda? Okay. Papa. Oh, ganda Sarap. secret, Daddy, there. Daddy. Ayun, doon nakita ang secret there. Okay, excited na rin na maligo kahit wala akong dalang extra damit. Let's go. Tara. Bigla kaming nag-travel ng asawa ko. Kasama tong panganay naming anak. Para lang mag-ikot. Dito kami napunta. Hindi ko alam kung anong beach nga to, mami? Tigaw Beach ko, Tigaw Beach sa may Patitinan. Hindi na kami kumuha ng ano kasi madali lang naman kami. Oh, you go first. Oo. Hindi na kami kumuha ng cottage kasi mabilis lang naman kami. 300 pesos daw yung ano dito eh. Yung cottage. Yan, ginagawa pa lang dito yung ano. Ayun. Ang ganda. Ayan na. Ay, ang ganda. O, diba? Morning. Ito si Sir, oh. Diyan ka sir. Sir, ano pangalan niyo, Sir? Lari ka sir. Nari. Kayo po may-ari dito? Lifeguard ako dito. Okay, lifeguard. Lifeguard siya dito. Ito daw yung dalawa kasi may-ari dito, Sir, no? Doon sa kabila, iba na. Tapos dito sa kabila, iba na. Para karegus may hali. Hindi pag magbaliyo dumaan. Pagpabayad mo na. Mabayad na. Okay. Government dapat kasi dapat buhay. Iya po. Tapos ito pong uning cottage na ini, mga gurano po ini. Pag daytime po, 500 mo na eh. Okay. Pag overnight, 1,000. 1,000. Meron din kami Duque, Prismail, 1,500. Okay po. Tapos 600. 600 doon. Pag overnight. Overnight. Time 300 din kami. Tapos may pantalan po. Okay po. Tapos, ini po sir talaga, sabi ko next kanina, ito daw, malakas yung alon pag umaga kasi maglo-low tide. Tapos, mamaya, bababaw na yan, ihina yung alon. Maliliit na lang. Maliliit lang daw eh. Sobrang swerte namin kasi pinagamit sa amin ito libre. Oo, walang problema. Thank you sir, thank you. Okay, sige sir. Thank you po.
Saan mo gusto sumakay? Ha? Vodka. Saan? Vodka. Doon? Vodka. Nice. Tara. Wala. Bakit kayo scared? Ay, nandito yung malakas na. Malakas? Ayaw mo malakas? Sama ng malakas yung island. Island? Oo, dito. Ano masasabi mo doon sa beach? Kasi, Ah? lang sa beach na. Ah? Yung sa beach na. Okay. Ayan. Dapat yung si Blanca. Dapat si Vodka. Ayun na yan. Ayan o. Ito yung beach nila oh. Ayan. Morning po. Kapag ginagawa nila yung ano, cottage. Yes, boss. Pwede pala magpaluto dito, mami. Ano, may video okay. Over. Ayan, dito tayo, dali. Oh, come on. Doon. Yes. Oh, yan. Dali, doon ka na. Ikaw na, mami. Tara, doon tayo. Go, you go first. You go first. Yes po. Ganda anak, no? Hindi mo tayo maabot yan. Dito. Opo. Sarap mamingwit dito sana, mami. Hilo ako. Ganda. Ito, Agirangan Island to eh. Yan.
May mga white beach din dyan. White beach din yun. So may part na yan. Pala yung kanila sa kabila iba na. Yes. Sarap. Ayan, lobat na. Ayan, palubat na kami. Mag-a-outro na ako kasi hindi ko na alam kung paano ko i-outro to. So for the meantime, nandito kami sa ano to? Patitin ng Tigaw Beach. Ito siya. Yung mga gumagawa ng cottage dito kasi gusto malapit na daw yung ano, yung summer. Ito yung resort nila. For reservation, ayan. Ito yung email, ayan yung cellphone number. Yes. Pwede. Yes. Yan o. So makikita nyo, ang ganda talaga. Dati di pa to, wala pa to mga ano dyan, mga cottages. Tapos doon sa kabila, iba na doon may ari. Tapos sabi ni kuya, ito yung lifeguard dito. Sir, paano lang sa ano, yung bangka, ito yung pwedeng sumakay. Tapos 1.5. 1.5 ang minimum. Ang minimum yung 1.5. Back and forth yun doon daw sa Atulayan. Yan, sila yung mga lokal dito. So yung mga nanonood, please support yung lokal dito sa Sangay. Bicolano naman po ini, pakisupport na lang. Sir, ayun na ako, sir. Salamat po.